Matapos itong gawin ng demonyo, ay biglang lumitaw sa harapan ni Roble ang hindi kaaya-ayang nilalang. Nababalutan ito ng apoy at ang mukha nito ay halos hindi na makita ang pagkakakilanlan dahil sa patuloy na pag-agos ng likidong apoy sa buong ulo nito. Unti-unting tinubuan ng mga matatalas na kuko ang nilalang na yon at kasabay nito ang paglitawan ng maiitim nitong buto. Bigla ding umusbong mula sa nagliliyab na apoy ang nagsisiitiman nitong mga paa na merong mahahabang mga kuko. Habang lumalabas sa apoy ang tunay na kaanyuan ng mga dato, ay siya namang paghalakhak ng napakalakas ng demonyo na kalaban ni Roble. Nang lumitaw na ang buong kaanyuan ng pinag-isang dato, ay siya namang dahang-dahang pagkawala ng pag-asa ni Roble. Animoy biglang tumatatak sa kanyang sarili na wala na siyang pag-asang manalo laban sa mga demonyo. Roble, kapag nakikita mong wala ka ng pagkakataong manalo, ay gamitin mo itong ibabahagi ko sa iyong aral. Wala ka ng pagpipilian kung hindi ang isakripisyo ang iyong sarili, kagaya ng ginawa ng mga nagdaang apo. Ang iyong sakripisyo, Roble, ay siyang magliligtas sa sangkatauhan. Wika ng Garuda sa isipan ni Roble. Nang maalala niya ang sinabi ng Garuda, ay bigla siyang nabuhayan ng loob na makipaglaban ulit sa dyablo. Paglalarawan ni Roble sa mga datong napag-isa ng demonyo, ay meron itong salakot na nagbabaga. Ang muka ng demonyong yon ay halos hindi na mailarawan ni Roble dahil sa napakademonyo nitong kaanyuan. Meron itong 3 matang may mga nakausling pangil at ang bibig naman nito ay merong 3 mahahabang dilang nagliliyab. Malalaki din ang mga kamay nito na parang nililok sa nagbabagang bato. May baluti din itong gawa sa bato na nagbabaga. Sa bawat paglakad ng demonyong yon, ay siyang pag-iwan ng yapak nito sa lupa. Habang papalapit ito kay Roble, ay ramdam niya ang kakaibang presensyang nakapalibot dito. Sa likod ng nilalang na yon ay ang demonyong lumikha dito. Sumusunod din sa mga ito ang iba pang nilalang na nakaligtas sa mga mandirigma. Nang makita ito ng mga mandirigmang papalapit sa kinaroroonan ni Roble, ay agad naman itong naghatid ng tulong. Nananatiling nakatayo ang mga tinawag ni Roble na tila ba naghihintay lang ng tamang pagkakataon upang umatake. Dahil sa wala na talagang pagpipilian si Roble, ay ginawa na niya ang nararapat niyang gawin. Nang makita nila na papasugod na ang mga maranhig sa paligid, ay siya namang pagsugod ng mga mandirigma papalapit sa mga ito. Sa pagsagupaan ng mga maranhig kontra sa grupo ni Roble, ay siya namang pagkamatay ng mga natitirang maranhig. Lumipas pa ang ilang oras at biglang merong nangyayaring kakaiba. Habang sila Roble ay patuloy sa pakikipaglaban, ay biglang meron silang narinig na isang tambuli. Alam ni Roble na ang tambuling narinig nila ay nanggagaling sa tribo ng mga antingero. Ilang minuto ding narinig ng lahat ng mga nilalang ang tambuling yon. Matapos yan ay biglang nagsilitawan sila Mina at ang Garuda. Sa paglitaw ng karagdagang lakas na tutulong kay Roble, ay siya namang pagkakaroon ng labis na kapangyarihan ng mga mandirigma. Masyado kang padalos-dalos pinili ng apo. Hindi mo ba alam na nakikipaglaban ng mga mandirigmang yan?
gamit-gamit ang kakarampot nilang kapangyarihan. Dapat sana, bago mo ito tinawag ay inalis mo muna ang selyong nagtatali sa kani-kanilang kapangyarihan. Wala na kaming pagpipilian kung hindi ang tulungan ka. Wika ng Garuda. Kasabay ng pagsasalita nito ay ang pagsugod naman ng magkakapatid. Biglang nag-anyong diwata sila Mina at Ragot habang papasugod sa kalaban. Masaya kaming isakripisyo ang aming buhay para sa iyo na siyang pinili ng Apo. Roble, naway maging matatag ka sa labanang ito. Nakataya dito ang lahat ng buhay natin at ang kaligtasan ng sangkatauhan. Hayaan mong dalhin natin ang labanang ito sa kaharian ng mga antingero. Wika ni Magus. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-iisa ng maestro nila Mina at ng Garuda. Bigla itong gumawa ng isang simbolong hihigop sa lahat ng nilalang na naroon patungo sa kaharian ng mga antingero. Ninanais kasi ng Garuda na doon na lamang ipagpatuloy ang digmaang yon sa kadahilanang malapit ng bumangon ang Haring Araw. Nang makita ng demonyo ang gagawin ng Garuda at ng maestro nila Ragot, ay agad naman itong sumugod patungo sa mga ito. Nang papalapit na dito ang demonyo, ay bigla itong sinalag ng mga mandirigma ng walang kahirap-hirap. Ang kaninang nanghihinang mga mandirigma ng kalangitan ay biglang nagkaroon ng lakas na kahit ang demonyo ay hindi masukat ang kapangyarihan ng mga ito. Paglapit ng mga demonyo sa mga mandirigma, ay siya namang paghaba at paglagablab ng mga armas nito. Dahil sa ginawa ng mga mandirigma, ay biglang napatigil ang demonyo sa kanyang pagsugod. Pagsugod ng mandirigmang merong dalang sibat, ay siya namang pag-ilag dito ng demonyo. Pinili na lamang nitong bumalik sa kinaroroonan ng mga dato dahil sa nakakaramdam na ito ng panganib para sa kanyang sarili. Matapos makagawa ng Garuda at ni Maestro Miguel ng kanilang mga engkantasyon, ay siya namang agarang paglaho ng lahat ng nilalang na naroroon. Paalam, Nong Jem! Naway makaligtas ka sa iyong kinaroroonan. Patawarin mo ako dahil hindi na kita matutulungan sa iyong kalagayan. Nais ko mangyakapin ka sa huling sandaling ito. Hindi ko na yun magagawa. Nong Jem, sana'y mabuhay ka. Mabuhay ka upang maging sakses sa mga pangyayaring ito. Mangyak-ngiyak na sigaw ni Roble. Matapos niyang makapagwika, ay bigla namang naglaho na parang bula si Roble. Biglang nagkaroon ng katahimikan sa pugad ng mga maranhig noong mismong umagang yon. Si Nong Jem ay nananatiling nakasabit sa puno habang wala itong malay. Matapos gawin nila Maestro Miguel ang ritual, ay siya namang paglitaw nila Roble sa kaharian ng mga antingero. Kahit nasa ibang dimensyon na sila noong mga oras na yon, ay patuloy pa rin sa pakikipaglaban ang mga maranhig. Ang mga natitirang gawin-gawin at aswang ay di na rin sinubukan pang tumakas dahil sa binitawang salita ng demonyo. Kung sino man sa inyo ang tatakas sa digmaang ito, ay susunugin ko sa dagat-dagatang apoy ng impyerno nang walang humpay. Doon ko ipaparanas sa inyo ang inyong karuwagan sa digmaan! Sigaw ng demonyo. Nang marinig ito ng lahat ng kanyang kasamahan,
ay siya namang pagsigawan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang lumitaw mula sa likuran nila Ruble ang diwatang nakatira sa isang bundok na malapit sa kaharian ng Garuda. Meron itong daladalang latigong nagliliwanag na siyang labis na ikinasilaw ni Ruble. Kumikinang din ang baluti nitong suot at sa bawat paglakad nito ay ramdam ni Ruble ang hindi masukat nitong kakayahan. Sa likod naman ng diwatang yun ay ang isang dambuhalang malakalabaw na nilalang na merong nagbabagang mga kuko. Nang tuluyan ng makalapit ang diwatang yun, ay siya namang pagbibigay ng respeto ng magkakapatid. Animoy isa itong mataas na uri ng diwata dahil sa kanilang ipinapakitang paggalang. Paghinto ng diwatang yun, ay biglang itinaas nito ang kanyang kaliwang kamay at sa itaas nito ay ang paglitaw ng isang napakalaking lawin. Sa itaas naman ng kalangitan ay siya namang pagsilay ni Ruble sa dalawang bakunawang naging maestro niya. Bakit? Kayo lang ba ang may kakayahang tumawag ng mga lalang ng inyong Panginoon? Pagmasdan ninyo ang libo-libong kawal ng impyerno! Wika ng demonyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsugat nito sa kanyang dibdib ng kalis. Meron itong iniukit sa kanyang dibdib na isang simbolo na hindi maintindihan ni Ruble. Matapos makapag-ukit ng kalis ng simbolo sa dibdib ng demonyo, ay biglang binalot ang buong paligid ng kadiliman. Kasabay nito ay ang paglabas ng mga nagbabagang kaluluwa sa mismong katawan ng demonyo. Paglabas nito sa dibdib ng demonyo, ay bigla naman itong sumuot sa kaila-ilaliman ng lupa hanggang sa biglang bumangon ang mga nilalang na siyang tinawag nito. Paglalarawan ni Ruble sa mga tinawag ng demonyo ay isa itong mga nilalang na gawa sa lupa at bato. Malatao din ang hugis ng mga ito, pero ibang-iba sa kaanyuan ng isang ganap na tao. Bukod sa gawa ito sa lupa at bato, kitang-kita din sa mga nilalang na yon ang kaluluwang nasa loob nito. Nakasakay ang mga ito sa kabayo at merong daladalang pinatulis na mga bato. Walang muka ang mga nilalang na yon dahil ang nagsilbing muka ng mga ito ay ang kaluluwang tinawag ng dyablo. Dahil sa ginawa ng demonyong kalaban nila Ruble, ay siya namang pagbalik ng bilang nito. Ilang minuto lang ang lumipas at biglang napalibutan ng mga dyablo ang grupo nila Ruble. Tampalasan! Akala niyo ba ay meron kayong tsansang manalo sa ganyang dami? Kung nais ninyong talunin ako, ay kailangan niyong tawagin ang demonyo mismo. Ikaw na siyang mababang uri ng demonyo, ay walang katiting na pag-asang manalo sa akin. Tumawag ka pa! Sige! Tumawag ka pa! Wika ng diwatang merong hawak na latigo. Pagwasiwas ng latigo ng diwatang kasangga nila Ruble ay ang pagkalagas naman ng mga alipores ng demonyo. Huwag kang mag-alala, demonyo, dahil hindi tutulong ang dalawang bakunawang nasa kalangitan. Manonood lamang sila ng palabas na aming gagawin. Dagdag pa ng diwata. Dahil sa mga sinabi ng diwatang yun, ay biglang nabuhayan ng loob si Ruble.
Matapos makapagsalita ng diwata, ay siya namang paglapit nito sa mga mandirigma. Paglapit nito ay bigla itong nag-usal ng proteksyon para sa mga mandirigmang tinawag ni Roble. Importanteng makaligtas ang mga mandirigmang yon upang hindi tuluyang mamatay si Roble sa digmaang kanyang kinahaharap. Dahil sa sobrang galit ng demonyo sa mga sinabi ng diwata, ay bigla nitong inutusan ang lahat ng kanyang alipores na sugurin sila Roble at walang ititirang buhay. Nang makita ito nila Roble, ay siya namang pagsugod nila papalapit sa mga ito. Ang nasa unang hanay ng grupo nila Roble ay ang magkakapatid. At sa likod naman ito ay ang mga mandirigmang tinawag ni Roble. Ang mga mandirigmang tinawag ni Roble ay siyang nakikipaglaban sa mga tinawag ng demonyo. Si Mina at si Ragot naman ang nakikipaglaban sa mga aswang at si Magnus naman ay sa gawin-gawin. Ang Garuda at si Maestro Miguel at si Roble ay pinagtulungan ng demonyo. Ang diwata namang nagbigay sa kanila ng tulong ay hinarap ng mag-isa ang dato ng mga maranhig. Sa bawat pagwasiwas ng mga mandirigma ng kanilang mga armas, ay agaran din ang pagkawala ng mga nilalang na tinawag ng demonyo. Sila Mina naman at Ragot ay walang kahirap-hirap na pinapatay ang mga aswang na lumilipad dahil sa kanilang abilidad. Walang panama sa kanila ang mga aswang, kaya hindi na nito nagawa pang lumaban sa dalawang diwata. Ang ginawa ng mga aswang noong mga oras na yon ay ang tumakas sa mga kamay ng magkakapatid. Habang hinahabol sila nila Mina at Ragot, ay siya namang pagkamatay ng iilang aswang na naroon. Hanggang sa dumating sa puntong wala nang natirang aswang sa lugar ng digmaan. Matapos malipol nila Mina at Ragot ang mga aswang, ay agad naman silang nagbigay ng tulong sa kanilang kapatid na si Magus. 5 pa kasi ang gawin-gawing kinakaharap nito at pansin din nila Mina ang paghihirap ng kanilang mga kapatid. Si Roble naman at ang Garuda noong mga oras na yon ay nagsanib puwersa na upang madaling matalo ang demonyo. Sa bawat pagsugod nila Roble at ng Garuda, ay siya namang pagsangga ng demonyo ng kalis. Dahil sa pakikialam ng kalis na yon, ay nahihirapan ang 3 makalapit sa demonyo. Ang diwata naman ay pinaghahampas na ng kanyang latigo ang nag-iisang dato ng mga maranhig. Patuloy niya itong pinaghahampas ng latigo habang siya ay umiilag sa bawat pag-ataking ginagawa nito. Sa bawat paglapat ng nagliliwanag na latigo ng diwatang yon, ay siya namang pagsigaw ng mga dato ng mga maranhig na nasa iisang katawan. Dahil sa sobrang galit ng mga dato, ay bigla itong kumuha ng napakalaking tipak ng bato upang ihagis sa diwata. Dahil sa nakita ng diwata ang gagawin ng mga dato, ay bigla naman itong napangisi. Paghagis ng batong yon, ay hindi naman umalis ang diwata sa kanyang kinaroroonan. Pagtama ng batong inihagis sa kanya, ay bigla itong nabiyak sa 2. Sa tingin nyo, magagapi nyo ako ng ganyan lang? Mas matindi pa sa inyo ang aking nakaharap noong hindi pa ako umuunlad. Hindi ko hahayaang sirain nyo muli ang aming pananahimik sa lugar na ito. Huwag kayong mag-alala dahil ibabalik ko din kayo
sa impyernong inyong pinanggalingan! Sigaw ng Diwata. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsugod nito sa mga datu ng mga maranhig. Paghampas ng Diwata ng latigo sa datu, ay siya namang pagpulupot nito hanggang sa nawala na ang kakayahan ng datong makagalaw pang muli. Matapos yan ay biglang umihip ng usal ang Diwata sa kanyang kaliwang kamay at dahan-dahang hinawakan ang latigong nakapulupot sa datu. Paghawak nito ng kamay niyang may usal, ay halos mamatay na ang datu ng mga maranhig dahil sa sakit na kanilang nararamdaman. Animoy ang usal na binitawan ng Diwatang yon ay binubuo ng kidlat at apoy. Pagtanggal ng latigo ng Diwata sa datu, ay siya namang pag-iwan ng marka ng latigo. Sa kabilang dako naman ay patuloy pa rin sa pakikipaglaban sila Ruble at ang Garuda. Si Maestro Miguel na siyang Diwata ng gabi ay ginamit na ang kanyang pinakamalakas na sabulag upang malinlang ang demonyo sa kinaroroonan nila Ruble. Pero kahit anong gawin ni Maestro Miguel, ay sadyang pangontra ng kanyang abilidad ang kakayahan ng kalis. Kahit anong sabulag ang gawin niya, ay nakikita pa rin ng kalis ng demonyo ang eksaktong kinaroroonan nila Ruble. Maging ang espiritu ng kalis ni Ruble ay alam niya din kung nasaan. Sila Ragot naman ay masyado nang nahihirapan sa mga gawin-gawin nilang kalaban. Ang mga mandirigma naman ay patuloy lamang sa paglipol ng mga nilalang na tinawag ng demonyo. Napaka-importanteng malipol ito ng mga mandirigma upang maiwasan ang sorpresang pag-atake na maaaring ikamatay ng sinumang kasama ni Ruble. Ang mga bakunawa naman sa kalangitan ay nananatili lamang na nagmamasid sa digmaan. Animoy nasisihan ang mga ito sa muling pagbanggaan ng dalawang magkaibang panig. Kahit nais din nilang tumulong sa digmaang yon, ay hindi yun pwede dahil sa labis nilang ginagalang ang sinabi ng Diwata. Magiging insulto kasi yon para sa Diwata kapag nagbigay sila ng tulong. Mas mabuti nang mamatay sa digmaan kesa manalo sa kahihiyan. Lumipas pa ang ilang oras at patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng magkabilang panig. Ang kasangga ng Diwatang Malatoro ang Kaanyuan ay nagbigay na din ng tulong sa magkakapatid. Dahil sa laki ng gawin-gawin, kaya labis na nahihirapan sila Mina upang patayin ang mga ito. Habang pinagkakakalmot ng kasangga ng Diwata ang mga gawin-gawin, ay siya namang pagsugod ni Magus at ni Ragot. Tinutupok ni Ragot ang mga pananggang dala ng mga gawin-gawin upang mas madali nila itong mapatay. Yun kasi ang nagpapahirap sa kanilang kitilan ito ng buhay dahil sa laki ng pananggalang dala nito. Nang tuluyan ng malusaw ni Ragot ang panangga ng isang gawin-gawin, ay bigla namang pinahandusay ito ni Magus na nasa kaanyuan ng isang amumongo. Pagbagsak ng isang gawin-gawin sa lupa, ay agad itong tinarakan ni Ragot ng isang bangkaw na gawa sa matulis na kahoy. Hindi na nakapalagpa ang gawin-gawing yon at di naglaon ay tuluyan na din itong nabawian ng buhay. Matapos nilang makitila ng buhay ang gawin-gawin, ay agad din naman nilang tinulungan ang kanilang kapatid na babae. Pilit kasi nitong nilalabanan ang isang gawin-gawin upang hindi ito makapagbigay ng tulong sa kanyang kauring pinatay nila Magus. Pagsugod nila Magus sa kinaroroonan ni Mina, ay siya namang
pagdakip ng gawin-gawin dito. Nagsisisigaw na si Mina nang madakip siya ng gawin-gawin. Nang marinig ito ni Roble, ay agad namang naibaling niya dito ang kanyang wisyo at kasabay nito ang pagsugod sa kanya ng demonyo. Okay, napakaangas. Ito na, sunod-sunod na to. Sunod kagad natin yung 42. Salamat.